Tiniyak ng Albay Electric Cooperative o ALECO na may maayos na supply ng kuryente ang lalawigan sa halalan sa Lunes. Ayon kay Ange Galero, tagapagsalita ng ALECO, nagkaroon na sila ng pag-inspeksyon, thermal scanning at hotspot correction sa bawat substation at distribution lines bago pa masumapit ang buwan ng Mayo upang tiyakin na walang aberyang magaganap sa araw ng halalan. Nitong nagdaang linggo ay sinimula na din umano nila na i-activate ang kanilang task force para sa halalan at nagkaroon na din ng clearing operation sa mga right-of-way para mas masiguro ang maayos at maaasahan na supply ng kuryente bago ang halalan habang isinasagawa ang botohan at pagkatapos ng midterm elections. Considering the fact that the elections for the May 2025 is automated, so we know for a fact how crucial it is na magkaroon tayo ng reliable na supply ng kuryente. So on our part, ang ALECO po ay ginagawa ang lahat para po masiguro na wala tayong interruption ng kuryente on the day of the election. May mga contingency measures na din umano ang ALECO at nag-deploy na ng technical team sa bawat lungsod at bayan upang tiyakin na kung sakali man na magkaroon ng mga hindi inaasahang power interruption ay agad na maaksyonan ito at maibalik agad ang supply ng kuryente sa lugar. Kahit din sa mga linemen, even those that are not on duty will be to be on call para in case na kayo buhanan na po nilagtag naman power on the day of the election, may mabubutong po kita para mas makaskas po ang tutuyang tawagan ang tutuyang responde in case nga na magka-problema. And our engineers will be monitoring the power supply situation 24 hours po yan during the election day. Meron din daw silang mga nakastandby na personnel na maaaring hugutin kaagad kung sakali man na magkaroon ng aberya sa mga polling precinct. Samantala, magpapatuloy pa rin daw ang mga ginagawang pag-inspeksyon ng ALECO sa iba't ibang substation hanggang sa araw ng halalan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.